Bisaya na dako, way pake when magbuot. Yo, what's up mga kabatak? Welcome back sa aking channel. Ako rin si Jay. Karon, sa katong wala pa makasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel o pakiclick po ang bell notification para ma-notify mo na kayo mga bagong upload. Right, karon mga kabatak na tayo repair ang RPM 80 Pro. Ang issue ani is ang iyang connector kaning duha ka buhok dire na positive o negative. Ato na siyang tanawon kung sa imadyong diskarte ani kay inigtaod. Okay siya pero inigtaod na sa cartridge niya is mulubog na magbalik, din na po siya mag-connect yung automizer siya. Hindi siya mo detect. Ato ni try. Na siya mag-tak, din siya ma-detect mga kabatak na kon siya. No automizer ang nakabutang na karon na isa na siya coil. Ang gamit na coil ron is kaning RGC coil ang gamit karon. Ato ni siyang i-try og baklas. Right, karon mga kabatak, nabaklas na siya. Ang panday issue is na taya ay nagbutang sa katong cartridge. Hindi na siya mabalik kay tungod mapugnan man siya sa hugaw. Istinga na to o ang galon nung sa diskarte ni karon olimpyuhan na to, baklason na to tanan ning kuan. Tanan na ring board. As tanan dire sa kuan. Yung LCD tanggalon na to ni tanan. So, tanaw na to kung saan itong diskarte ng karon. Alright mga kapatak, ako lang siyang gitanggal. Para malimpihan na to tarong. Ako lang siyang gitanggal. Karon ato na siyang limpihan o maayo. Ay natanggal naman na to. Okay na siya. Pero ato na siyang limpihan o balik karon. Ato na yung tarong ng limpiyar, hindi na siya magka-problema. Hasta ning usapod ay ugaw pod. Okay na. Natao na, nabalik na ako. Ako siyang ibutangan og cotton sa ilawom kay ang iyang spring is na loose na, di na kadyo mo balik. Manang ako na siyang ibutangan cotton kay tungod po na ning wire. Di siya makabalik. Saka pag ayaw, manang ako na siyang ibutangan cotton karon. Ay para makabalik sa dadon. Di siya kadyo mulubog. Okay na siya. Ato na siyang ibalik o buo tanan. Ato ibalik ang katong nangatang-tang nga copper kaniha. So ato siyang i-disfire. Alright mga kabatak, okay na siya. Nabuo na siya na ako. Ako na siyang i-try o kuhan ron. Ato na siyang i-try o kung di naman siya mag-no-automizer.
Okay na siya mga kapatak. Tanggalon na itong balik para makasure dito nga okay na siya. Balik na itong siyang suod. Okay na. Alright, daghang salamat sa aming view ani nga video karon ng usaon paglimpyo sa connector sa smoke RPM 80 Pro. O sa katong wala pa makasubscribe, please subscribe sa akong YouTube channel o pagpakiclick po ang bell notification para ma-notify mo na ako yung mga bagong upload. Alright, daghang salamat o I'm out. Peace.